good morning! Yan, for today's vlog, meron kaming bisita guys. Ayun na sila, parating na. Ang Team KMA! Welcome po kayo sa aming farm. At syempre si Romalyn. And guys, parating na rin po sila Romalyn. Antay-antayin na lang po natin. Nag-prepare kami ng merienda, syempre. Ano na ito? Kuchinta at bibingkang nasi. Patikim na isa. Sarap yan. Hops, bawal! Bawal. So, Isa lang kadadamot Tingnan natin guys. Asukal yung ibabaw niya. sarap yun. Yung gawa niya no? Ayun mga Team KMA. Good morning po mga ka-DFL. Ay, na-miss namin ang Team KMA. Yay! Kami nila na miss. May bago silang member. Mr. Pan. Ayun, nahuli sila Mr. J. Kala ko tatlo lang kayo eh. Wow! Thank you. KMA lang, lalaki. Mga gatuan te. Huli nila ito ha. Mga agat. Mga gat. Sabi niya dalagang bukid. Mangrove red snapper. Namiss daw ni Gigi yun. Ano ba yun? Ano ba yan? Oh! Kaya hindi medyo violet to, G. Okay lang yun. Basta limango. Oo, basta yung pagkain aso ah. Baka binili nyo man to. Binili ka talaga namin. Ala! Dat naging na lang kay Boss Log. Oh, wala. Malalim ang palasdaan ni Buslog. Dapat sinama nyo lang si Boss Log. Pero mataba yan. Ay, pag ganito. Masaba yan. Huli ni Mr. Pan kaya yan. Sarap. Palitan nyo lang bigas, wala bigas ba? Direct to the point. Oo, yan maganda. Isang tumbler. Mas maganda yung totoo sa ano na. Paligoy-ligoy na. Pan, buhatin mo na to. Ano man yung Mabigat yan, mabigat. Walang problema dyan. Bigas lang pala eh. Ayan mga ka-dragon. Nandiyan na sila kakabisat. Romalyn. Kasama nila si Nini. Saka malasa siya. Hindi siya yung hindi rin itong malangsa. Madaming dala si Kabsat. May palayok si Kabsat. Ay, kala ko palayok. hello. Hi, Billy. Hey! Ay, hindi na kayo gano. Ayan. Sa ito Romalyn. English speaking. English. Pare. Kailangan English speaking daw. Dali na, dali. O, dali. Kasi ninian daw pala muna. Kuya. Dito, kamusta? Hi po, mga ladies. Ay, si Auntie pa, si Auntie Ligaya. Hello po. Namiss ka ni Tita. Ay, kamuting kayan. Masarap yan. Oo, masarap siya. Uy, Tirahin na yan. Tayo, ay na. Mga tayo, madiging agbabain. ito masarap daw to. Nahiya. Mayroon dyan yung moricos ba yun? Nahiya ka? Ganito. Ay, may so, ay may ganyan. Ano to, suka? Ito ba yan? Kanin. Oo. Yung isa, kagaya dun kay Billy. Mahilig ka rin ba sa kakanin, Kuya Billy? Walang kakanin doon sa inyo? Marami. Masarap ba Kuya Marami, Billy? Ay, marami Masarap po. din. Kuya Billy, ilang taon na po kayo? 41. Kuya nga talaga tawag ko sa'yo. Kuya na Huwag Ilang kang taong ka mag-alala. na, ate? Huwag kang mag-alala, Kuya Billy. Mas bata ka pa rin sa mga boys. Ano, Deng? Ilang taon ka na? Ako, 35. 35. Sarap, guys. Kain ating Aista. Sarap. Hello po sa mga kakabsat at mga Team DFL at Team KMA na nanonood. Hindi mo sinama yung may gusto kay Ate Greta. Isang kiltobias. Isang kiltobias sana, no? Anak ka, mayroon na naman sana tayong niluluko ngayon, no? Sa susunod kabsat, pagkuhan tayo, naghuli ng isda. Turot ko, hindi lalaki. I-harvest ulit tayong dragon fruit nila. Mga ano yan, mga 1 week na higit. Si Nini makikikain lang yan si Nini. Yung harvest niya yung kain. Kadami na yan eh. Maki-harvest kami din. 2 batch siguro yan. Pwede man po. Yan o. Hanggang dito ba naman? Si Kuya Alin palutuin yun. Hindi na kayo naiya.
May isa na yung sa palok na dahon. Mag-akit muna ako ha. Ako mag-akit? Ikaw may mag-akit ha? Hindi, pakitin ko si Kuya Ulan. Santol! Meron pang santol. Hindi talaga na. Oo, maganda nga yung santol. Pang asim. Meron na lang sa Hindi, santol. santol na lang. Sabay kain. Oo, may merienda pa. Muntik na nga nalaglag yun. Hindi yun. Saan yung mag-akit eh? Sana yung kutsilyo. Oh, ito na guys yung ano, yung mga agat. Santol mo na. Yung doon ako sa pinagkulan. Puro lang kami guys, lamon. Yan. Si Cooper behave siya. Oh, very good Cooper. Very good yan si Cooper. Bait-bait ni Cooper. Ay guys, pakita ko yung alimango namin ni Gigi. Yes! Luto namin ni Gigi. Wow! Pinatangga? Sarap. Wala kasi kalimang. Yun o. Sarap Kuluin na muna natin bago natin lagay yung may asin na ito. Hindi, doon na si Mr. Ito guys yung isisigang namin yung ulo. Kadami mo pangalan. Sige. Kanina pa yan si Gigi. Sabi niya pa, sa ano yun uncle? Sabi niya kay Mr. Manda, ano yun uncle? Nakabiro pa mo ng uncle mo. Tapos, Mr. Kwan na naman daw. Sanay sa mga angkin. Si Mr. Kwan. Ito, wag nakakalimutan ko yung pangalan ko. Yan, kumukulo na ang ating sinigang. Kaming ng asin sa dapat na. Nilagay na natin ang mangagat. Ang sarap niyan guys, kasi yung pang-asim santol. Yan, puro ulo guys. Tsaka 3 buntot. Lamon na naman ito. Gusto mo yung isda na yan, ante? Gusto ko rin to eh. Parang kanupin man kasi. Oo. Baka pag ganyan ang mabaniitan nyo, sigaw-sigaw kayo. And guys, sagay na natin itong kamote. Talbos ang kamote. Perfect para sa sinigang. Guys, ito na ang ating sinigang na mga agat. Sarap. Wow, first time ko yung makain ng mga. Hindi nga daw kayo na. Ang sarap ng luto guys ni Kuya Allen. No? Chef talaga. Chef Allen talaga. Mga ka-dragon, salamat sa mga Team DFL at Team KMA sa paghanda ng pagkain. Yummers! Ayan. Tara, kain na, kain na. Mga white boys, come over here. Yan, kafinsin, Kain na. Pasok. Tawagin mo si Sarap. Uy, nagsama-sama ulit tayo, no? Malapit na naman po magsama-sama ang mga team natin dahil hindi na po kami busy at hintayin lang po natin na maging maayos yung mga schedule magsasama-sama po ulit. Yes, excited na kami. O yan! Meron tayo Ready activity na sa kami ilog. mag-ilog. Ready na. Ready na rin kami, ready. Ready? Are you ready? Kami na lang yung tinatanong. Ready na kaming magkain. A few moments later. Hello, maraming salamat. Maraming salamat po sa iyong binigay po sa amin ng pagkain. Magsasalo-salo na yun. Sana'y nabibigay po ito ng lakas sa amin sa pangaralan. Dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. So po, Kain po! Kain po! Kain mga Ano kaya ang Inom mga agad? unahin ko? Ano kaya ang uunahin ko? ganyan na may nimo. Yung kay Kapsat para may iba naman. Aroy, yung mga adobo.
Alan, no? Ay, Nod. Hala no, dali na. Pero ano, kilala mo na sila, Billy? Kilala. Sige nga, sabihin mo nga pangalan nila. Kuya Alan. Alin. At least, ano na. Then, yung naka-red. Mr. Manda. Ang ganda ng pangalan, Mr. Manda. Ay, ganun pala yung pronunciation. Mr. Manda! Mr. Manda! Mr. Manda. Para magpipilitan din ako mag-English. Ang hinamon. Sabi mo rin, Mr. Mags, no, it's Kuya Billy, kausapin mo nga si... Baka hindi na sumubo yung Kemi. No, it's not kasi, si Mr. Manda. Down sa Mr. Jake. Yung kasunod. Tandaan mo lang may naman. Tapos yung isa, yung kalbo. Mr. Pan. Si Mr. Pan. Pero yung naka-red. Tatay. Nakalimutan si Mr. Ano. Basta girl siya. Yung gano'n. Mr. Mag. Mini. Yan, kilala mo na sila. Pwede ka nang sumapit sa Ay, kanila. Higit na pa eh. pwede pa yung ano. Ito, di guyaw. May lahat din siya ng malabano. Experience niya raw magmalabanos. Magugulat siguro siya no, kahaba. Tapos namumulupot. Magugulat siya sa itsura ng malabano. Kailan mo lang? Malabanos, eel ata yung tawag sa ano. Eel, right? Iyo. Bukas? Bukas na. Bakit nagtapos na sila ay? Naiya naman yata sila. Mayayain ka mga to eh. Wala na yung gisaan. Wala naman kung natakot sila kay Billy. Ay, nagasilip na yun. Ako ba? Eh, naman kumain itong mga lalaki na to ay. Kaya nga, yung mga timputi, naiwan na on. Mga babae na iwan. Sila pa Alam mo nagdala na ng kung sino isda. iiwan sa alimango. Hindi namin tayuan yan hanggat linaw ba. Namiss namin ng isang buwan to. Alam mo ganito, ilang talaga dyan. Sabihin nyo kasi kay Boss Vlog para padala si DJ. Sarap ng sweet and sour. Hindi ko pa natikman. Gusto na. Ha? Di ba naman ang hindi ako pagkatira? Sarap ng sabaw. Ito meron pa dito sa'yo. Si DJ nagpapakuha daw ako. Tinakas mo yan. Buti marunong ka mag-Tagalog. Kahit doon ka pinalaki na. Siyempre naman. Pinalaki ako ng nanay ko ng ano. Nag-Tagalog. Tagalog. Tagalog sa bahay, pagkain, lahat. Tinagawa ko ng nanay ko. Talaga, tinagawa ko. Kasi yung iba hindi talaga pinapagtaga, hindi na tinuruan mag-Tagalog. Kinakalimutan na yung ano. Hindi tama. Kaya pag umuwi dito, uy, kahirap. Ito te, ang hirap pa usapin. Hirap sandalan ko lang sa cellphone. Tsaka hindi ka mabibenta sa ibang lugar. Kasi naiintindihan mo tsaka nakakasalita. Nakakaintindi na nga rin ng Ilocano eh. Wow, Halay, nag-halay na yan. hali. May snow dun sa inyo. Sa, hindi, biyahe ka mga 3, 4, 4 na oras. Malayo. Malayo. Punta ka sa bundok. Nandoon. Tayo din yan. Kala ko Tara din doon eh. Kala ko basta Amerika may tsunami. Mag-Korea tayo? Sabihin niyo nga ngayon, ba't pag nandun kayo, lalamig talaga. Pero malamig pa rin. Kahit na walang ice dun sa baba. Pag ano, winter. Tsaka pag summer mainit, sobrang init. Mainit din talaga pag mainit. Saan mas masaya, Billy? Alay. Doon o dito? Saan ka sa Dito talaga sa Pilipinas. Yeah, sa Pilipinas. Kahit ano, masaya pa rin. Kasi puro doon, puro trabaho, bayad ng utang, yung mga bahay doon, mga milyon-milyon, hindi mo na kaya. Tsaka walang magagalaan na ganito, no? Walang bukid-bukid ng na katulad ng ganito. Kaka-relax pagka may mga ganito ka napapasyalan. Oo, yung scenery, tsaka yung quiet na ano. Nung nga, kasi OFW kami, nung nasa Dubai kami, alam mo yung araw-araw ipinapanalangin mo sana, kailan kaya kami Uuwi. Ganun pa kayo. Kasi trabaho ka lang, Ay, kalabaw, ato baboy. trabaho ka lang ng trabaho. Oo, bahay, trabaho lang, gising ka, trabaho. Uwi ka, tutulog, gising mo, trabaho. Parang paulit-ulit lang yun. Oo, ganun.
Tagal din. 10 years din doon. Tapos kahigpit pa dahil nga Muslim country. Muslim country. Dito pa inalpas na eh. Nagkalkalangitan kaming guys. Uy, manang Rita, akala ko ba dalawa tayong mauude? Busog na ako eh. Busog ako sa kakanin. Atanin, nag-iimas kami na atanin. Wala na tayong challenge. Ikaw Ninian, busog ka na? Ay, lalabas ka, te? Talagang si Depe lang panlaban talaga sa tayo. Namis namin to guys. May akong sinigang best. Ay! Sarap lo. Marami pa yan te. Oh. Sarap yung sabaw niya mag-igop-igop. Patagalan to, kabsat. Pa kaya? Kente oh. Kamuting kahoy. Ay, nagugkita. Hindi, may yung plastic niya. Sarap. Hindi yan. Ayan. Kabsat. Oh, pero natakot naman ako magsubo. Ilabang mo lang. Sana pagbalik natin Romalyn, no, mayroon na siyang nakarga. Kaya nga eh. Si Dinian yung nakakwam. Pampaklay. Nalay mo man. Kaya nga, magbilang ang ka, manang-Rita. Sabay kayo nga isa. Sabay-sabay. Baka maunahan pa ako ni Aisa. Ewan lang, may lahi kami. May lahi kami rin eh. Hindi natin. Ito yung maiwanan ko nga. Kung may mangkok nga, mangkok pa ako. Hala. Sige. Basa ngayon ng alimanga. Kumain siya. Kare, kain tayo ulit. Pangpatangos ng ilong to. Sabi niya, lahat na lang rin pangpatangos. Lahat na ng kinain ko, hindi man pati dragon fruit, sabi niyo pampatangos, hindi man nagtangos. Sabi mo kasi pabulkit mo. Pero ni nanay. Ganda-ganda ni Mari. Iba na Mari na. Yan, magpapalaro tayo guys ng ng habulan ng biik. Ito yung ating setup. So, kagabi namin to guys ng gabi. Ano kuya ulan, Biten? Lagyan natin ng biik mamaya. Sipag ng ating taga-sikta oh. Okay, ang mga kalaban ng Team DFL. Mr. J. Mr. J. Mr. Mags. Siya. Wait, wait. Ang pambato ng Team DFL. Ayan yung baboy namin guys, huhulihin ng Team DFL at ng Team KMA. Pag hindi siya nagtakbo, trial yun. Palitan natin ng pato. Pato na lang. Ay na, hindi makatakbo yan. Hindi sa tulog na lang. O, try nyo nga lapitan. Try nyo lapitan. Wala, nagtayo ka ba na? Putik-putik ka na! Ang tiligayo. Likod, likod, likod. O, game. Shoo, doon ka rin kasi 10,000 pesos. O, 500 lang. 500 daw, 500. Alay? Oy, kadaya yun eh. Magpagitna kayo, magpagitna. Oy, ikot. Oy, kadaya ni Kuya Bile. Oy, parang kanipis yan kay Mr. Manda. Ay. Oy, anod.
Baka manipis yung saynad ha. Oh, ikot! Ikot! 1! Ikot! Ay, bahala ka dyan. Ikot! Ikot! Sige, ikot! Ay! Like yung pato na lang, like, wag na yan. Kawawa. Hindi, malaki na kasi siya. Mabigat na yung katawan niya. Palitan natin ng ano guys, pato. Kawawa yung ano yung biik. Kadaya, magkasi yung ikot nyo. Hindi manggaikot. Hindi manggaikot yung mga bata mo, Kuya Allen. Ikot! 1 2 3 Mr. J! Yo, congrats! Ano yun? Trial? Joke lang. Okay na, si Mr. J na nanalo. Team KMA. Madilim. Ayan guys, ano tayo? Sacrifice sa putik. Magsasacrifice tayo. Sila kabsat guys, hindi sila makasali kasi wala silang dalang extrang damit. Team KMA at Team DFL lang. Yan. Go Team DFL! Nanalo na ang Team KMA kanina. Galingan niyo. Hanggang dyan lang sa may Kilantiligaya. Wait lang. Oh, yan. Nakikita niyo ba yung dalawang senior doon? Hanggang doon. Ready na ta, ready? Yes, let's do this! Oh. Okay. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Go, Mr. Manda! Go, Mr. No.
So yun guys, bali bibigay natin yung premyo ng Malabo. Kay Kuya Manda at kay... Sige, hati na lang sila. Kay Mr. J, yun o. Nakakot ng 10K may yung premyo. Ay, wala si Mr. Max. Patulog-tulog. Siya pa yung payat sa tatlo eh. Dahil kayo nanalo sa inyo ang 1,000. Tigil 5,500. Yan o. Ayaw mo? Pinaghirapan mo yan? May pambili kayo ng... Iyak-iyak ko yan. May pambili na ako. Maraming salamat sa pagkakataon. May pambili na kami ng bigas. Pagod na pagod siya yun. Uy, i-BP nyo kaya. I-BP kaya natin. Maubusan ako ng ano. Letter ko po. Yehey! Thank you sa Ito ang malala, guys. Full body ang dapa. Iyak ko mambili ng tayo. Na-knock out. Nagulong ko sa putikan, di pa rin sila nalo. Magmerinda na ulit kayo. Pagod kayo eh. Lawasan ka kami. Ay, labasan ka kanain. Oh, ikaw daw. Alayan na si Kuya Billy. Billy! Nice to meet you. It was a pleasure meeting you guys. I'm fine, thank you. Isa-isa mo si Kuya. Yun! Exciting. Sabi niya, let's go to ocean. No. No. Yes. Ayun, may nahinog pala, oh. May isa. Guys, tapos na naman po ang aming masayang palaro, ang aming masayang matapos ang aming bandi. Yan, sobrang nag-enjoy po ang Team BFN, ang KMA, syempre ang Team Kabsat! Yan, thank you sa KMA at kay Romalyn sa pasyal sa amin dito sa farm kahit na sobrang putik at mahirap yung daan. Thank you at nakarating po kayo sa aming farm. Thank you! God bless you. Maraming salamat mga ka-dragon! I love you! Bye guys!